Mga black lang ang kunin mo. Ang grapes ng Pilipinas. Hi, welcome to our vlog. Kabalik ulit kami dito sa may Farm Manaoag Pangasinan. Ang dami oh. Later na. Ayun oh, ay pwedeng kumuha. Ayan na. Nakagahin kita if you eat Ang mga duhat oh, nakikita nyo. Dami. 10 pieces of it. Wow! Duhat picking. Kuha tayo. Ito, yan, duhat. Yan oh. Purple to black. Wait. Hot. Wait. Hindi nakakaabot kayo. Ito po. May mga malalapit lang po. Ay, talaga. Here. Wow, sarap. Hindi na kailangan hugasan. Diretso kain. Oh, di ba? It's their nature. Ang grapes ng Pilipinas. Oh, pwede nang pang merienda habang nakaupo. Matamis nga siya. Oh, yan na ang snacks natin. I don't like the buto. Huwag mong kainin ang buto. Mapait talaga yan. Wala ka pa atang nakukuha itan. Balingbing. Labat mo Mga black lang ang kunin mo. Ising ka lang. Yan lang ako nakakita ng Yung ito. Okay na. Hop. Ayan na, nagsiakyatan na. Give it to your mom. Sige, akyat. Parang ito yung kuhan. Ano kuya? Dapat ba? Parang hardly. Oo nga. Nasa gitna siya. The tree of knowledge between good and evil. Ayang people sa church. Kasama namin. Hi, welcome to our vlog. We are here at Saan ba to? Ganun. We're at Naglaro. Hi vlog, welcome to my channel.
Ang tawag namin dito ay patdo. Pagka nilagay mo sa tubig, yan, sasabog siya. Madalas namin itong laruin ng mga bata pa kami. Bihira nang makakita ngayon. What's that, Seth? Put it there and it will pop. Nasa may water. Mo, ano ka, eh? Hold yan, hold mo. It will pop. Look, just wait for a few seconds. Wait lang, wait. It's fine. Oo! Tingnan mo. Nagpap, oh. Oh. Yeah.